Chocolate! Alright mga katupay, welcome back muli sa ating YouTube channel mga katupay. At syempre magpapahula na naman tayo ngayon mga katupay sa ating YouTube channel. At nandito ako ngayon sa pilahan namin mga katupay. At dito tayo magsimula sa aming mga katuda ko mga katupay. Kasamahan kong tricycle driver, Barangay Central Tuda mga katupay. At syempre dito tayo ngayon magpapahula una. At syempre sa susunod na mga pahula natin sa ibang tuda naman. At siyempre mga tupay, maiba naman tayo. Ang ating pahula natin ngayon ay chichirya pa rin siya. Pero nung mga una nating papahula mga tupay ay hindi siya pwedeng ilabas. Pero sa ngayon mga tupay, ang inaisipan ko na pag, ano na yung hula nila mga tupay, kasi 5 piraso na chichirya ito mga tupay. Ngayon kung pag nagbigay na sila ng pangalan sa akin, kailangan nilang ilabas na ang chichirya mga tupay para makikita din nila kung tama ba ang kanilang hula or mali. At makikita nyo rin mga tupay kung tama ba at mali ang kanilang paghula mga tupay. Siyempre medyo kukunti pa lang yung views natin. At di pa kaya mag-premyo ng malaki mga tupay. Sa isang chichirya mga tupay, kung tama ang hula nila ay 200 pesos mga tupay para sa kanilang boundary mga tupay. At siyempre makakatulong na rin sa kanila. Pag mayroon na silang pang boundary, di pang gasolina na lang ang kulang mga tupay. At pagkatapos nyan ay kanila lamang kikitain sa isang araw mga kapay. Alright mga kapay, ipapakita ko muna sa inyo sila dito mga kasamahan ko na nakapila ngayon dito sa may Kalayaan Avenue mga kapay. Ayan mga kapay, dito kami nakapila sa Kalayaan Avenue mga kapay. Yan. Dito naman sa kabila, yan ang circle mga kapay. Dito yung electrical road, yung paikot na yan mga kapay. Okay. At bago tayo magsimula mga tupay, kung bago ka pa sa aking YouTube channel, please subscribe at click the button bell at click all para maging update ka sa i-upload kong video mga tupay. Hello bro, shout out. Oh. Ayan, nakapila kami ngayon dito mga tupay. Ayan, marami na mga tupay. At sino kaya ang palarin na makakahula at magkakaroon na ng pang boundary mga tupay. At siyempre mga tupay, ito yung mahiwaga box natin. At ang laman nito mga tupay ay mga chichirya. Yan. Okay. Alright mga tupay, ito yung muna natin kalahok. Ito, lapit niya muna dito kunti para marinig yung sasabihin natin. Ano ang pangalan mo? John. Okay John, kapatid ka John. 5 piraso na chichirya to. 5 lang ha. Ngayon, yung palaro natin nung una, hindi mo pwedeng ilabas. Pero ngayon, magbigay ka muna sa akin ng pangalan ng chichirya ko ng hula mo. Tapos, ilabas mo siya. Sa loob ng 10 seconds, kailangan magbigay ka na sa akin ng pangalan. Okay? Okay, ready ba? Ready. Okay, John. Okay, ready na. Lamang ano yan. Pag tama ang hula mo, 200 pesos. 200 pesos pang ibibigay ko sa yung presyo. Okay. Pang boundary. Okay, ready. Dapat taro rin ko. Sa loob ng 10 seconds. Ay, hawak ko na. Hawak na, okay, 10 9 8 7 6 5 4 3 2 1 Okay, Bunot. 5 seconds ang sagot. Ano ba? 5 4 Banggit agad. Ano? Ano pa? Anong hula mo? Kailangan magbigay ka na ng pangalan. Ano? Oh! Nakagpan na tayo! Pag wala akong nabigay ng pangalan, ano? Tracklings! Tracklings? Sarado ka? Bunot. Ay, okay, laban mo! Kung tracklings ba? Isa lang yan ha? Isa lang, okay. Laban mo na. Mali. Ay, mali! Greg Cross! Mali! Mali ang hula! Mali! Ano yan? Mali! Bulang mo na ito! Mali ang hula mga katupay! Sayang ang 200 mga katupay! 4 na lang! 4! O pati! Sino-sunod? Ako. Sige ko na. Sino-sunod? Ako muna. Okay! Ito yung pangalawa natin kalahok mga tupay. Kasi yung unang kalahok, wala, hindi nakahulaan mga tupay.
At siyempre, ito yung pangalawa. 5 lang to mga tupay ha. Ano nga pala ang pangalan natin? Joel. Okay, Joel, ready na? Joel Rabela. Tagsinsikan, kailangan bigay ka na sa akin ng pangalan, Pangalan. anong hula mo. Okay. Tagsikan, kinahantay ka, may tagsikan ka pa para masabi mo sa akin kung anong Okay, hula mo. okay. Okay, sige, ready na? Okay, Ready. ready na, okay. Okay, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Ano wala? Ano wala? Milky Nuts. Ha? Milky Nuts. Milky Nuts. Sigurado ka? Okay, labas mo kung Milky Nuts ha. 200 pesos. Good, tangin na. Ah! Chocolate! Mali! Mali na nga to, Pai! Mali! Chocolate! Milky Nuts yung sinabi niyo mga kapay! Mali! Sayang! Sayang! 200! Sayang! Wala pa rin! Wala pa rin! Wala pa rin! Ano mo ini? Okay! Hindi mo pumatay. Push mo lang kaya. Action. Alright mga kapay! Ito na yung pangatlo natin kalaw mga kapay! Pag wala pa rin yung dalawa na lang ko lang. Ano nga pala Jun. kilala sa atin yun. Jun. Jun. Okay, Jun. Nuts. Ready na? Milky Nuts Ready na. tuloy. Kaya alam na, tingsin ka siya. Magpipig ka na sa yakin ng kung anong pangalan ng tigirian. Ulang mo. Okay. Okay. Jokot. Okay. Sa loob natin. Second. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Anong hula mo? Sa loob ng 5 seconds. Hula mo, huli ko. 4. Yay! Move. Move. Ano ka? Okay. Labas mo na. Ay, 200 pesos. JC! Mali, mali. Mali, mali. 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 Kasi movie yung hula niya mga tupay. JC ang nakuha. Alright mga tupay. Pang-apat na kalahok na ito mga Wait tupay. lang, Dalawa na lang mag-antay. naman dito. O bago lang, magpakilala ka muna sa viewers natin. PR sa Plada, Barangay Sintratora. Oh, ready na, ready na. Sa loob natin, sigas. Okay. Sumot. Okay. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, Panso. Ha? Panso. Panso. Panso na mga sabay. Sige nga. Sige nga. Panso. Pista mga sabay. Wala pa rin sayang. Tang, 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 tang. Pose. Pa rin. Pose, pose. Yun. Alright mga sabay. Pang-5 na natin kalaw ito mga sabay. Wala talaga nakahula. Sana mahula mo pa rin. Nag-iisa na. Okay, kalog natin siya ka. Okay, bahala ka na. Hula mo na. Ano ka pala pangalan? Six boy. Chicks boy, okay, doko na, 10 seconds. Masira pa rin. Chicks boy. Masira. Wala naman. Wala is on. Wala is on na. Ano wala mo? Okay, 10, 9, nag-iisa na lang yan. Hawak, hawak, hawak. 7, 6, 5, 2, 3, 2, 1, ha? Doko sakit? Doko sakit daw, baka tumay. Loaded. Mali. Tupay, loaded mga tupay. Wala pa rin nakahula. Mabira sayang mga tupay. Wala nakahula, wala na laman mga tupay. Kasi 5 lang talaga ang dapat hula. Kasi ilalabas ko mga tupay kung ano yung hula nila mga tupay. At siyempre, magtatapos na rin dito yung video natin. At siyempre, magkita-kita na rin sa susunod sa mga yakot ko mga video mga tupay. Pero bago na mga tupay, kung bago ka pa napanpan sa aking channel, please subscribe at click na mo bell at click all para maging updated ka sa i-upload ko mga video mga tupay. Woo! Wala sinwerte! Wala sinwerte! Sayang! Alright mga tupay, see you again to my next vlog mga tupay! Bye-bye! Patay. Bye-bye! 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 Wala nakuha!